Could anybody give the tikas pahinga order, please? Okay, take one. Tikas! Ha! Kaning mga pulis ba, pag tikas pahinga, mas dakog bilangkan kaysa mga army. Ngano ka? I'd like to make an explanation to the Filipino people. Hindi masyado tayo. Trabaho. You know, when I was mayor for 23 years sa Davao, maraming namatay. And I was one of the favorite whipping boy of the Lima about the human rights. Nung kasing na-OIC ako right after the EDSA revolution, nung na-mayor ako, magulo ang Davao. Lahat nandun. And what is really worse at the time, it was a very bad policy, but everybody thought at the time that it was good. Every Filipino or foreigner for that matter would go and say that he is a anti-communist, yung alsamasa binigyan ng mga armas. Arms were freely given to everybody, and when there was a slowing down, kasi sa Davao, alam mo, nagpalayo yung mga komunista. Wala na tayong panahon mag-istorya kung bakit. Ang naproblema ko ang mga hoodlums. Then, the shabu substance came into being. Hirap ako, so sabi ko, yung mga durugista, yung mga kidnapper, yung mga hold-upper, murder for hire, umalis kayo ng Davao kasi hindi, pag ayaw ninyo, papatayin ko kayo. At yung ibang umalis nga, buhay, yung ibang, yung hindi naniwala, patay. So, no, there is a problem. Kasi lahat kasi ng namatay, binibilang, well, politika una yan. It started with politics. Yung lahat na namamatay dyan, pati yung nasagasaan, kukunan ng picture, padala ni Nograles doon kay Lima, kaibigan naman sila, pareho silang pangit. So, Dilima kept on hammering on me, due process, extrajudicial killing. And I was the one of the few mayors na national. And only because I was a criminal killing a criminal. Ngayon, bakit sa Davao nahinto yung droga? Nahinto yung at least barest minimum. Bakit ang Davao naging one of the safest city in the world? Bakit ang Davao ang negosyo pumasok at makita mo naman ngayon? Bakit ang Davao ang mga tao doon medyo disiplinado, walang suplado? Bakit kami sa Davao ang pakisama namin sa Moro pati Kristiyanos maganda? Well, one of the reason really is that parang neutral ako in the sense that makalapit sa akin because my lola was a Maranao, my lolo was a Chinese, but my father was a Cebuano. So yun ang sikreto ng Davao. Ang unang umalis ang komunista. Kasi ang pag-isip ko rin noon, parang sosyalista. But the Communist Party of the Philippines is the extreme. And they want to get government by armed struggle. So,
kami pagka-sosyalista namin, dito lang kami, maybe off-center, because my father ventured in Mindanao, nag-asawa siya dito, Mindanaoan, but we were really very poor. So I grew up in a environment of, hindi naman talaga yung gutom, pero hirap. So, madali kong maintindihan ang mga komunista. And as a matter of fact, last night I was talking with Landoni. Because we were talking. Naintindihan niya ako. Kaya ako nakapagpunta ng Sarangani, sa bukid, kunin ko yung mga nabihag na police, na army. Because I could talk sense to them. Bakit man tayo magpataya na pareho man tayo pobre dito? So, why do you have to whip on? But those are the things na limitado ako kasi mayor lang. Ngayon, naging presidente ako. Bakit maraming patay? Na ngayon, lahat ng patay, kaya ako galit kung nakikinig kayo, mga foreigners, ganito yan. Makinig kayo mabuti ha, ang hina po naman ng utak ninyo. Kasi, yung kung ako nung mayor sa Davao, ito yung sinabi ko. Hindi naman ako gagawin magsabi patay no. At alam ko na nag-aral kayo lahat. And you know the circumstances where you can kill a person legally or any other thing would be illegal, extrajudicial. Yan tinatawag nilang salvage. Sa Davao kasi ganito. Hanapin ninyo ang mga durugista, mga kriminal, mga hold-upper, kidnapper. Hanapin ninyo, arestuhin ninyo. Pag ayaw mag-surrender at lumaban, and they present a violent resistance, and if you think that your life as an arresting officer in danger, shoot them dead. Period. That is the order until now sa inyo. Kaya sa Maynila, sabi nila bakit patayan nung nag-umpisa si Duterte? Kasi ang polis takot. Alam ko, 23 years ako, ang polis pag nadimanda, on the day na, alam mo, ang mga abogado, ganyan, abogado ako eh, pag demanda ka ng polis, mag-counter charges. At minsan, yung hearing sa polis, yung dinimanda niyang kriminal, na iwit, last to be heard, yung demanda ng kriminal sa kanya na una, and he gets suspended, and that day, pero mga officer, after 2 years, but that day, wala ng trabaho, wala ng pagkain, wala ng... Hindi na intindihan ng mga loko-loko eh. Kaya ang mga pulis takot. Nung ako na presidente, sinabi ko, go out. Ano niya ako? Go out and hunt down the criminals. Arrest them. And if they offer a violent resistance, and you think that life, ikaw ang mamatay, kung hindi siya, tangina, patayin mo sila. Yan ang order ko sa iyo. That has not changed. Pag sinunod ninyo ako, wala kayong problema, ako ang bahala sa inyo. Hindi ako papayag na may militar o pulis makulong dahil sa utos ko kasi ang bayan natin hirap. Hirap na hirap ang bayan natin. Sa droga, Santiago, he's an officer ng armed forces. Sa PDEA siya. I don't have no reason to doubt about, hindi man niya personal kalaban. He told us that there are 3 million addicts now in the Philippines. Of late, huwag mo na lang pinangin yun. Yung 700,000, it's going up. It's gonna reach 1 million mark by the end of this month. 1 million drug addicts, pas 3 million nung sinabi ng PDEA. Ilan yan? 4 million. Nag-usap kami ni Widodo doon sa ASEAN Summit. Sabi ni President Widodo, we have the same problem. I have 4 million addicts.
But there are about almost the largest, but ang Indonesia sa about 300 million people. Tayo 104, nearing the 4 million mark. Itong mga puti, ang utak talaga puti. But pasabot luspad, walang dugo na, they cannot understand na ako hirap na hirap masyado dito ngayon. What am I supposed to do with the 4 million? Sabi pa ng easily done. Kindly record it and give it to the idiots. Why is Duterte killing them? Sending to them to rehabilitation would be good. They do not know, or they do not pretend to know, or they are ignorant really, that in any government, there is always the fiscal year, January to December. At that time, it was Aquino, itong budget kung ngayon pinapatakbo ko sa inyo, was a budget that was prepared by Aquino the previous year to be implemented this year. And the budget next year is being prepared now for implementation next year. Nobody at that time knew the magnitude of the contamination of drugs. Remember that I am a midstream president. Pumasok ako, ang budget umiiral na. Sila yung gumawa, at I don't know if you had an idea, na ganun pala karami ang tama natin. Tama yung DOH. Wala silang budget niyan, even the DSWD, simply because this budget now does not contain the following expenditures. Hindi ako makakuha, hindi ako makautang because that would be illegal. Na yung ibang budget doon sa ibang department, igastos ko para sa rehab. Because that would be just like stealing from Peter to pay Paul. Ika nga sa idiom. Hindi naintindihan nila, daldal ng daldal, pagtawin na. Ngayon, hinintay ko lang. Nung sinabi ko na, Lima, you better hang yourself, alam ko na. And that is why I am now yung mga human rights. Hali kayo. So I would be inviting the Human Rights Commission, the EU, Obama, if he wants to come here, si Bangki, sabi ko Bangkisan, Bangkimun pala, Bangkisan, di ko alam, Sun and Moon kasi. So I apologize for that FUPA. And if you read it, then it's a Fox Pass. It's pronounced FUPA. Yan ang totoo. Ngayon, alam ko na. Sino nagpatay? May mga patay, marami illegitimate police action. Meron na napatay ang mga military sa Mindanao. It's a purely military undertaking a police action. Yung iba yung binabalot, sino nagpatay. Alam mo, marami silang karibal. The most, sabihin ito sa mga putang inang bantay ka sa akin, pagpunta niyo dito. Di ba nila alam na pati mga police generals at police involved? At lahat yung pinatay, nagpatayan sila because unahan na nila kasi these guys will be these killers. Nagpapatayan sila kung sinong pumait kay Garbo, sinong pumait kay Luot. Did it ever occur to you that there was also a silencing stage? Mostly sila lang. Pero ang patay lahat sa wayna, tinatapon nila kay bato sa akin sa pulis. Ma'am, how stupid can you really get? Nga sabi nyo, bakit mo ini-insulto? Si Duterte, sabi doon sa EU, Europe, pinaka-unpopular daw ako. Gago, tapos ng eleksyon, nanalo na ako dito. Ang boto dito, ang popular ang gusto ko. Ang buang. Bakit? Unpopular ako. So, tapos naman ang eleksyon. 6 million ang margin eh.
Tapos hindi daw ako statesman. Excuse me? Hindi raw ako statesman. Ang pagkaalam ko, tumakbo ako ng presidente. Wala mang posisyong statesman doon sa amin. Bakit pa man ako pilitin maging statesman? Madumero ang bunga ako. Kasi tarantado kayo. You know why you get a retort to me that's really bullshit? Because you yourself are bullshitting us. Hindi pa nga nila hindi alam kung sino nagpapatayan. Why do you attribute all the killings in Manila to the police and me? When as a matter of fact, you know that they were gangsters, including police generals. Di yung unang birada, binabalot ng plaster. Sabi ko, that is not the job of the police to make mummies. Sa Egypt lang yan noon. Bakit mo gawin, mama? Bakit mo sayang-sayang ng panahon? Why would we waste our time wrapping a body to make mummies out of those? Ikaw, Amerika, sige ka human rights. May mga si Charlotte ngayon, state of emergency na bakit? Pinagbabaril yung itim. Basta na kayo ka, bang! Kaya sabi ko si Bato, magprepara ka kung sinong general padala mo noon sa Amerika. Raportor. Paimbestiga mo rin. Ininteresado tayo at pinagbabaril nila yung mga black people sa Amerika. Ganon niya ang Amerika eh. Pointing at us, hindi niya alam that the time is sort pointing at his face. Ikaw, Duterte, di ikaw rin, double barrel. Puto. So what kung ayaw na nila? May China, Russia. Punta na nga si Bato. Napunta na si Bato doon. Sabi ito kasi, punta ka doon. Kaya kung magkablabuan ito, nabalik na. Oh, Bato, saan? Siya, sir, naanata na siya. Buwag na ta. Dito na lang ta. Isa ka pang intrigador. May sulsulan itong Amerikano, kudita dito. Ibig sabihin, before you condemn, you know, men, pakinggan ninyo ito ha, men judge best when they condemn. Pinakamahusay ang husga sa tao lalabas yan. Lalo yung husga na yan, kasamaan sa kapwa ng tao. Before conducting, di Lima, chairman ng human rights, senador, wala mang pinail isa, sige, yaw-yaw sa akin. Ayoko naman siyang patulan kasi pangit siya. Baka patulan ko, tapos, sige, mag-usap tayo, Mayor. Na. Tapos, saan, ma'am? Ikaw kung saan mo gusto. Alam ko na noon pa. Totoo alam ko. Kaya sinabi ko, di Lima, I am listening to you. Hindi niya nakuha. Akala siguro yung nagbibiro ako. Ngayon, hindi akalain. Alam mo, when you get to be president, marami na rin ibang bansa na, sige, kaibigan tayo. So, alam ko na. Sabi ko, Dilema, did I not tell you that I was listening to you? Yung pagsabi ko, go hang yourself, yun na yun. Dumaan na sa kamay ko. Pero hindi ako ang sabi ko, hayaan ko sila, Bit Aguirre. Sige. Siya yun. So, ganito yan. Sabi ko sa mga opisyal ninyo, be careful. Kayo nasa likod, mapaproblema kayo nito. Hindi na masyado. Narco-politics has entered the Philippine democracy. Bantay kayo dyan. Kaya ako hindi pumayag na mag-eleksyon ngayon. Kasi yung mga mayor, gobernador na sabit, they will still have the money to spend and be in power.
Pag hindi mo na if we cannot destroy the apparatus now, tayo, the next generation will be compromised. Ang anak ninyo na mga high school ngayon, wag na yan nasa college. Hindi na masyado. Pero delikado pa rin. Ang mga apo ninyo. Sabihin ko sa inyo, ang pinaka sa tao yung ang apo natin. Hindi pa nga tayo sa anak apo. Basta apo. Isang araw kami makipaglaro sa apo mo, maligaya ka pa. Kaya sabi ko sa lahat, I will end by saying, hindi pa pala, huwag mo nang end kay, how many awardees? Ilan yung dumaan dito? You'll get mga 200,000 each.